Ngayong gabi, sasamahan niyo kami sa isang lugar kung saan nagpupugutan sila ng ulo noong panahon lang ng Kastila. Ngayon, wala nang takot ang mga dayo. Ngunit malakas pa rin ang tradisyon. At ang mga monumentong nilikha ng kanilang mga ninuno ay bumubuhay pa rin sa kanila hanggang ngayon. Pero iba ang pakay namin dito. Pumunta kami rito dahil sa isang aso. Naalala ko pa, bago magdekada 90, madalas ako noon maglakad sa probinsya ng Ifugao. Wala siya talagang masyadong pinagbago. Ito, tinitirhan ko dati. Halfway lodge and restaurant. Wala masyadong renovation. Ganun pa rin yung mga bahay dito. At ilang beses man akong bumalik, hindi siya nakakasawa. Dito oh, may kutsyon pa rito oh. Panalo. Ayos. Ako naman. Ito ang itong tinatawag na 360 view. Ito maganda rito sa Cordillera dahil banda ron, kahit saan ka tumingin, magaganda yung tanawin. At ito yung pinaka deluxe na upuan. Ngayon, kasama ko si Orlando na nakatira sa aming destinasyon at may-ari ng popular na aso doon. Nung bata siya kasi, kung sumasama siya sa akin, kung dadang kami sa mga rice fields sa Philippines, sa mga taniman, may mga alcohol. Ha? Tapos gusto niyang kainin yung ngayon. Kinakain niya, kaya tinawag namin na escargot ang pangalan niya. Ang escargot ay ang salitang French, French para sa kuhol. Kuhol. Katabi lang namin dito sa kaling ito, itong lubak-lubak na kaling ito, katabi lang ng malalim na bangin. Kaya medyo nakakalulang tumingin dyan sa baba dahil, ayan o, may ilog dyan sa baba. Pero siguro, 50 meters yung layo nun. Pinaliligiran ng matataas na bundok at mahirap na daan ni walang signal sa aming pupuntahan. Pero nakakarating pa rin dito ang mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. It's one of the most amazing places I've ever been to. Pleased to meet you. Have a good trip back to Banaue. It's not so nice than 20 years ago. It's not as nice. Why? What happened? What happened? Many construction have been growing the small village, you see. And something of the soul, I think, is gone. But I hope Filipino people will be able to rebuild, because it's very important to keep intact such a place. Wow. Natanaw ulit namin ang dahilan kung bakit titiisin ang mga dayuhan ng mga nakalululang bangin sa mahabang biyahe at lakaran. Ito ang tanawin sa maraming postcard.
ang kakaibang hagdan sa langit na may anyo ng matarik na amphitheater. Ganun pa rin, no? Parang tumami lang yung mga bahay. Tumami na talaga. Tsaka halo-halo na yung mga material. At may isa pa akong napansin na wala naman dati. Tila malaking sugat sa mukha ng komunidad. Ang epekto ng landslide na naganap noong bagyong Pedring sa nakaraang taon lang. Nabuhayin uli kami ng loob nang biglang nagpakita ang pakay namin dito. Tila na miss ni Escargo ang kanyang amo. Pardo! Sa lugar kung saan ginagawa ring pulutan ng aso, iba ang papel ng mga alaga ni Orlando. Ganun kasi, ako rin kumakain ako ng karne ng aso, pero hindi ko kinakain ang karne ng aso ko. Eh, nung bata pa yung si Escargo, sinasama ko siya tuwing nag-guide ako dito around Batad. Tapos nung medyo lumalaki na siya, sumusunod na sumusunod sa akin. Tapos yun, manalaman niya yung mga trails. Minsan kung wala ako, siya ang nag-guide sa mga turista. Una kong nabalitaan si Escargo sa internet, ang asong marunong mag-guide sa mga turista. Ayon kay Orlando, tila mas nais lang mag-guide ni Escargo sa mga banyagang puti. Baka raw kasi ramdam niya na hindi siya kakainin nito. Kaya ito, may kinumbita kami mga turistang taga France at Inglaterra para sumama sa amin. Okay, si Escargo ang mag-guide sa amin papuntang waterfall. Nag-aantay na sa amin sa baba, kaya ayaw namin siyang mainip. Kaya bababa na kami. Kasama ko itong dalawang taga France at taga England. Tara! Sa kabila ng mapayapang kagandahan ng mga lugar katulad ng Batad, nagbabanggaan dito ang dalawang mundo, ang tradisyonal at ang moderno. Ang rice terraces o mga payaw ay ilang daan taon nang bumubuhay sa mga taga-Batad. Ngunit ngayon hindi na lang dahil sa palay na tinatirim pa rin dito, kundi sa mga turistang dumarayo. Ang mga kabataan hindi na pagsasaka lang ang maaaring maging hanap buhay. Kaya pati aso rito, nag-iiba na rin ang papel. Okay, bilis! Bilis! Lakad na! Minsan tila naiinip si Escargo sa mga mababagal na baguhan sa kanyang teritoryo. May isa pang sumama sa amin na mabagal-bagal din. Kaya ba nitong maliit hanggang doon? Kaya niya? Ha? Baka mamaya-maya magpakarga na yan. Siya si Dougal, anak ni Escargo, at mukhang gusto niyang sundan ang yapak ng kanyang ama. Pero kakayanin niya kaya ito? Tulad namin mga turista, first time rin ni Dougal sumama kay Escargo. Kaya hindi siya tulad ng kanyang amang nauuna pa sa amin. Oh. Tinatapakan yung ano, pananim! Para makuna naman yung pananaw ng aso, yung perspektibo ng aso, nilagyan siya ng dog cam. Pagdadasal na lang namin na walang mangyayari sa camera na yan. Sana hindi siya lumundag sa tubig. Wait.
Okay. Let's go. Kung gusto mong sumama, sige. Umiiyak to pag hindi sinasama eh. Eh, hindi yan makababa rito dahil medyo di pa siya marunong... Ah! Here, catch! There you go. Inaantay kami ni Escargo doon sa taas. Oh, the puppy. He wants to go with us. Nanginginig eh. Kahit may ginawang hagdan ang mga taga rito para sa mga turista, si Dugal, nahihirapan pa rin. I take the dog. Taas pala! Pero nahuli man sa grupo ay nakarating din sa isa sa pinakapopular na atraksyon sa Bataan. Okay, nakarating din kami rito sa Tapia Falls, no? Yung isang sa nag-guide sa amin, yung si Escargo, pero siya ngayon ang nawawala. Naiwan doon sa taas dahil siguro may inaalalayan na nahuhuli sa amin. Kaya maya-maya, baka nandito na yun. In the meantime, mukhang masarap maligo dyan. Sa Tapia Falls, ang isa sa pinakamataas na talon sa Cordillera, natuklasan ng tuta na hindi pala madali ang buhay tour guide. Kung noon, ang mga bundok ang naghiwalay sa Batad mula sa buong mundo, ngayon ito na rin nagsisilbing daan para abutin ng mga tagalabas. Noon kasi lahat ng tao dito sila nakatira lahat. Bihira lang ang lumalabas kasi noon may mga tribal wars nga. At saka dahil sa mga boundaries. Taong 2004 lang nagkakuryente sa Batad. Pero matagal na nagbago ang kanilang pananamit, tirahan at relihiyon. Pero hindi nabura lahat ang lumang tradisyon. So nabanggit mo kanina na lahat ng tao ay pupunta sa Burol mamaya. Burol, oh. Kasi may patay ngayon. No? This is the last day na kasi ngayon. Huling araw niya. So mamayang hapon, ililibing yung patay. So makikiramay na rin kami. Halos wala pa lang tao sa kanilang mga tahanan dahil nagsidalo sa Burol ni Lumag. 72 taong gulang. Isang ginagalang na miyembro ng kanilang komunidad. Argo. Magandang umaga po. Okay, condolence po. Ang kaiba ng mga Burol dito sa Batad at saka sa mga komunidad katulad nito ay bayanihan din yung pagpapakain at yung paghahanda para sa kainan. Ano? Makikita natin na may mga ritual pa sila. Marinig natin ngayon, no? Hudyat raw ito na may yumao at paghahanda sa magaganap na salo-salo. Walang rice mill dito sa Bataan, kaya bawat butil ng bigas pinagpapagura. Yeah, the life here in Bataan is very simple, very tiring, very hard. But at least we say the food we are taking in are all quality, organic food. So it helps attribute our good health. Dahil huling araw na ng Burol ni Lumag, isang espesyal na salo-salo ang magaganap. At hindi lang isang hayop ang isasakripisyo. Nung
namatay yung husband niya, pumatay din sila ng kalabaw. So para patas, may kalabaw din na. Bihirang katayan ng kalabaw sa patay. Bihira. Depende sa pamilya. Kadalasan, baboy. Kadalasan, pero depende sa pamilya. Bagamat meron din mga simbolo ng Kristyanismo, mas malalim pa ang ugat ng mga ibang ritual pag may namamatay. Tulad na lang na mangyayari sa kalabaw na ito. Import pa raw ang kalabaw na ito mula Nueva Vizcaya. Wala kasing taga Batad ang nag-alok ng sariling kalabaw para sa seremonyas na to. Hindi raw dito maaari magtagal ng buhay ang kalabaw dahil baka magwala at may masaktang tao. Kaya sa isang iglap, pinatumba ito. Isang karangalan para sa pamilya ni Lumag ang makapaghanda ng kalabaw sa kanyang buron. Sa pagtugtog ng gangsa ay pinagdiwang ng mga taga-Batad ang mahabang buhay ni Lumag. May mga ilang turistang narinig ang tugtugin at maging si Escargot, nakiusyoso rin kahit siya'y dayong aso rito. Maya-maya, nagkainitan, napaaway si Escargot at pinalo pa. Kahit gaano siya kamahal ng mga turista, aso pa rin siya. I respect you. Ang mga paa ng kalabaw ibinigay sa mga malalapit na kamag-anak ni Lumag. Ang natitirang karne naman ay ibinahagi sa mga tumulong at nag-ambag sa burol. Isa na namang paraan ng pag-uugnay sa isang tradisyonal na kultura. Kahit tapos na ang katayan, may mga bisitang humabol pa rin para makiramay. Saan ho galing yan? Galing sa doon sa Bobloy. Galing galing sa ano, mga senior citizens. Oh, so hindi lang sa inyo yan? Hindi. We all gathered it. Collect. That is 8 bundle and 8 persons who contribute that 8 bundles. Kung sa burol ka lang pupunta sa Batad, iisipin mo na masagana ang buhay sa lugar. Pero taghirap ngayon. Bakit sila may tubig? Itong taas wala. Hulyo 2011 pa ang huling ani ng palay ni Lola Imelda. Mahirap na raw ang magsaka sa tanyag na rice terraces ng Batad. Alin ba rito yung inyo? This one rice land is mine. All the way over there? Yeah. All the way until there? Until that side that broke there. How old is this? Oh, that is what I do not know because I was born and it was already made like this. So it this was to your built family. By our forefather. Sa anim na payaw o rice paddies nila Lola Imelda, isa na lang ang kanilang napakikinabangan. Ang apat dito ay nasira ng landslide, habang ang isa naman nanuyo dahil walang irigasyon. So paano naapektuhan yung tubig dito? Kasi because the irrigation was being slide there up. Because can you see that water there? Mm-hmm. There is a continuously irrigation from there up here. And then
down here. So ngayon, dahil sa landslide, naputol. Naputol yung daloy ng tubig dyan, kaya pati rito, wala ng tubig, at dito rin galing ang tubig na para dito para sa inyong payo. Para dito, payang. Yes. As of now, we have a little harvest left. Paano kami, saan kami kukuha ng ano, ng pagkain? Kasi this is dry. Tapos that we have also a land there, and it was like that, being slide. Hanggang ngayong Mayo na lamang ang supply ng bigas nila Lola Imelda. Kapag nangailangan daw siya ng bigas, bibili na lang daw siya sa labas ng Bataan. It is very, very sad. Nakakalungkot talaga kasi this is really our capital. Because I and my husband has no work, and we have to work hard to produce rice like that for our children before, when our children were still small. But now that they are big, grown up, they can find a work for them. Tila marami sa nakababatang Ifugao sa Bataan ang mas piniling maghanap ng trabaho sa ibang lugar. Tulad ng pamilya ni Juan Buya na nakilala namin sa Buro. Bagamat may pito siyang anak, ay wala siyang katulong sa pagsasaka. Anohan min, anin kuloy. Siyempre, an akan. Si umana, siyempre, mit me. Siyempre, impupuloy me lang si umari. Dalawa sa apat na payo ni Juan ang nasira sa landslide. Kaya't pang-3 buwan na lang ang supply niya ng bigas. Kadalasan nagpapanday siya para kumita. Pero hindi rin daw ito maasahan. Isa lamang si Juan sa mga magsasaka sa Bataan na humingi ng tulong mula sa Ifugao Cultural Heritage Office. Sa Burong ni Lumag, pinag-usapan ng mga kalalakihan ang problema ng rice terraces, kasama ang program officer na si Renato Pataksil. In 1995, we were inscribed as cultural landscape in UNESCO. But 5 years later, we were in the status of what is called endangered list. So eto ngayon, they gave us 10 years to be taken out from that status. Tandaan natin na ito nga ay sinabi ko kanina na this is a cultural landscape, living landscape. Ibig sabihin, kung buhay na landscape siya, may pagkakataon talaga na matitreten siya because of the climate change. At ito na yung resulta. May ebidensya dyan na hindi katulad noon na papitsi-pitsi yung landslide. Ngayon, talagang grabe yung resulta na yan. Ibig sabihin, ito yung epekto ng kinakatakutan ng aming ninuno noon. Kung dati, sila-sila lang ang nagbabayanihan upang makaahon sa sakuna. Ngayon, kailangan na raw nila ang tulong na mas malawak na lipunan. Habang ang sugat sa Bataan ay palaki ng palaki, naglalaho rin ang nagbigay sa kanila ng buhay sa mahabang panahon. Ang mga payaw ay sentro ng buhay sa Bataan. Dito galing ang mga palay na kanilang kinakain. Ang mga taga-Bataan, tao man o aso, pwedeng mag-tour guide. Sir, this rice field is pag-aari ng mga magulang ko. Nasira rin kasi may mga landslide sa taas.
Ang tour guide na si Orlando, apektado rin pala ng landslide. Kaya makikita mo yung mga original na wall dito. Diyan yung original na wall, pero nasira. So ang gagawin, lilinisan nila. Linisan namin itong mga lupa, tapos itatapon. At saka yung mga bato, iniipon namin yan. Mga bato para may magamit sa pag... So dati diretso lang to? Tapos natabunan na itong lupa na to? Oo, diretso na to, tapos natabunan lang nito. Matagal na kasi itong landslide. Noon pa mga 1980s. Ito, maliit lang, pero mabigat-bigat na. Mabigat yan. Parang... So, pwede rito yan? Pwede yan. Pero kailangan, hindi ganyan ang position yan. Talagang ipipesto mo yan. Tatanggalin mo yung lupa para tingnan mo talagang fit na, yun na, pwede na. Pwede ka nang mag-ano pa ng isa. At so, lahat ng bato, kailangan ganun, fit mo talaga. Kailangan nakafit. Wow. Yan ang ayos kaya sa mga... Kaya napakalaking trabaho pala itong ginawa ng mga ninuno nyo rito. So, kaya hindi basta-basta ang magkakabiti, maggagawa ng stone walling. Hindi kailangan yung gagawa talaga, yung talagang experyensado. So, I can show you yung ano, papakita ko sa inyo yung tapos na. Katatapos lang mga 2 weeks ago. Ito, ito zero. Tingnan mo yan. Ito, bagong gawa. Bagong gawa, tingnan mo. So, sa inyo rin to? Oh, hanggang doon. Ito yung mga bagong gawa. Yan. So, solid na ngayon to? Solid na to. Sa di kalayuan, inihahanda na si Lumag sa kanyang libing. Pinagsama ng kanyang pamilya ang katutubong Ifugao at Kristiyanong paniniwala nila. Si Lumag pinabauna ng mga damit at kumot na kakailanganin niya sa kabilang buhay. Halos isang siglo siyang namuhay sa piling ng mga hagdan-hagdang palayan ng Bataan. Isang saksi sa unti-unting pagpasok ng pagbabago sa kanilang munting komunidad. At ngayon, nasa kamay na ng bagong henerasyon ang pangangalaga ng mga katutubong palayan. Kung nagputol man tayo ng kahoy, dapat mag-multiply tayong magtanim din para mapalitan yung nagpuproduce ng tubig. Pangalawa, dapat i-manage natin yung communal irrigation system na kung sakaling umulan, dapat responsibilidad ng bawat isa na i-maintain at i-clear yung mga nag-block sa irrigation system natin. Sa darating na 3 Pebrero, isang batsyang o bayanihan sa salitang Ifugao ang gagawin sa Batad Rice Terraces. Ang misyon, matamnan ulit ang mga nasirang payak at matanggal ang Batad sa UNESCO World Heritage List na endangered. Yun po ang idea ni Mr. John Chua para konsultahin ang mga community, ang mga tao kung pwede i-rehab natin to, ma-restore natin tong landslide through bayanihan system o yung tawag namin patsyang free labor. Sa tulong ng mga turistang volunteer, may pag-asa pa magkaroon ng 6 uli sila Lola Imelda at Mang Juan. Wala akong duda na sa kabila ng mga problema, mahaba pa ang buhay ng mga rice terraces ng Batad. Higit pa sa isang tanawin, ito'y buhay ng isang kultura. Hindi pala kailangan masagasaan ng pagbabago ang tradisyonal na komunidad. Sa katunayan, ang mga makabagong ugali ay meron din ditong idinudulot na ginhawa. Tulad na lang ng mga dating pinupulutan dito. Nagiging bida na sa turista at sa telebisyon. Mula sa Batad, Ifugao, ako po si Howie Severino at ito
Eyewitness.